hello, what's up, right people, and welcome back to my channel again. So, for today's video, ito naman yung video na nag-field trip kami sa Kidzania, Manila. No, so kasama ulit yung mga bata. And first time ko makapunta ron, sobrang enjoy kahit para lang talaga yun sa bata. So, kasi mukha pa akong bata. So, and yun, may mga boot na pwede sa mga adult, pero mostly pambata lang talaga. And dun sa kids na makikita mo dun is mga parang ah dadalhin ka sa future mo kung ano yung gusto mo maging pangarap. So meron din mga ABS-CBN boot na kung saan gusto mo mag-model, kung gusto mo maging artista, meron doon. Kung gusto mong malaman ng tungkol sa mga palaisdaan, meron din doon. Sa sensory tuna. So, mostly, magtatrabaho ka doon, di ba? So, bago ka pumasok doon, bibigyan ng mga kids ng pera. Tapos, it's up to them kung gagastusin nila agad o gusto pa nila magtrabaho para dumami yung pera nila. Okay? So, mostly, kapag gagastusin mo yung pera, halimbawa, meron kasi doon halimbawa sa Goldilocks, pupunta ka ng Goldilocks. Tuturuan ka nila kung paano mag-bake, tapos babayaran mo yung bake kasi yung cupcake na magagawa, sa'yo na yung kakainin mo yun. So, babayaran mo sila dapat. Pero meron din naman mga boutique, meron din naman mga shop or booth na kayo yung magtatrabaho. Halimbawa, sa Sensory Tuna, so maglilinis ka doon ng mga aquarium lang naman kasi lang naman to parang visualizing your future para sa mga bata. So lilinisin nila yung aquarium, tapos babayaran ka ng sensory tuna. So ganun. Iba-iba, meron din doon na babayaran mo yung McDo, meron doon magtatrabaho ka sa McDo, tapos may lulutuin kayong mga fries yata o burger, tapos yung burger kakainin nyo yun, kaya babayaran mo yung McDo. Okay? Pero yung yung money na yun is good for kids na lang. Hindi yun totoong pera. So, yun. Sobrang nakaka-enjoy yung mga nakita ko doon. And nakakatawa yung doon, yung mga bumbero-bumbero. Para talagang pag may sunog, magpapatay sila ng mga ng mga sunog. So, yun. Gusto ko nga din mag-try ng ganun. Kasi hindi pwede. Pang bata lang talaga. And meron din doon na pag gusto mo mag-model yan, babayaran mo yun kasi susuotin mo yung mga damit, di ba? Alangan namang hindi ka magbayad. Tapos meron din doon mga Milo, kung gusto mo maging basketball player paglaki. So basta, it's all about kids. So ipi-play ko sa inyo kung ano yung mga makikita nyo doon. Mostly mga clips lang, mga sneak peek lang, hindi ko na na-videohan lahat. Siyempre, kailangan ko magbantay ng mga bata. And after that, hindi ko na rin na-videohan, pumunta kami sa Lucky Me Factory sa Laguna at saka sa Gardenia. So, makita namin kung paano ginagawa yung Lucky Me and yung Gardenia. And masasabi ko na sobrang na talaga, take na talaga. Halos wala nang manpower. Lalo na sa Lucky Me, parang sobrang konting-konti na lang talaga yung manpower na nagpapatakbo dun sa mga process, step by step, kung paano gagawin yung Lucky Me. Sa Gardenia, medyo marami pa. So, ayun, I hope you enjoyed this video. Watch this.